Parang sama kami na baliwala. At sobrang nasasaktan na. May mga bagay na ayaw mo nang ituloy pero takot kang lakasan. Yun bang ayaw mo nang maasa para gusto mo pa rin maghintay? Kahit alam mo nasasaktan ka, Nanya, andyan ka pa rin. Kahit naghihintay ka at umaasang may magbabago pa. Minsan kahit ilang bisis na sabihin ng utak mong tama na, pilit pa rin sinasabi ng puso mo, kunting tiis pa. Ipinaglaban mo kung mayroon kang dahilan para lumaban. Pero kung walang matutukang sumuko at tumanggap ng katotohanan, mahirap talaga pag mas mahal mo ang isang tao kaysa mas mahal ka niya. Ikaw palagi ang nag-hold on at umaasa. Pero there are times na pakiramdam mo ay nakakasawa na. At ang pinakamabuti na lang gawin ay itigil na ang pagiging martyr at tama. Minsan kasi mahirap yung pilit mong binubuhay ang isang relasyon kahit alam mong wala na. Kapag natitiis ka na niya, tanggapin mong hindi ka na importante sa kanya. Kaya tayo sinasaktan ng taong mahal natin kasi alam nilang hindi natin sila kayang iwan. Mahirap palayain ang isang taong mahal mo. Pero minsan, kailangan gawin. Di dahil ayaw mo na sa kanya, kundi dahil masakit ang maghintay at umaasa sa taong binabaliwala ka na. At hindi mo alam kung kaano ka ba sa buhay niya. Minsan, kailangan din nating bumitaw para malaman nila na napapagod din tayo. May mga pagkakataon talaga na kahit gaano katamis ang simula, bigla na lang tumatabang pagdating sa gitna. Pero isang bagay lang ang pinakatumatak sa isipan ko. Yun ang tanggapin ang mga bagay na wala na. Ang maging masaya sa kung ano ang natitira, mahal pa rin kita, kaso ayoko na. Kasi ang sakit-sakit na. Ayoko po sana bumitaw para ipakita na mahal kita. Pero binigyan mo ako ng maraming dahilan para isuko ka. Bakit kung sino pa yung tunay na nagmamahal, siya pa yung laging nasasaktan? Sana hindi na lang kita nakilala. Para hindi na lang ako nasaktan ng sobra. Pero alam ko darating din ang panahon na masasanay din akong wala ka.